trivia tapa mo po, kaya kakatamong kapag masusyan, today po, May 9, agpang po keng old liturgy tamo is the Feast of the Ascension. Na po, uling kasi, to count po kano from Easter Day, mamilang ka pong 40 days, mayariya po ining May 9. Pero naman po burit sabihan may na movable ya po kasi tauli na po nitong movable yung kay katamong Lenten season at Christmas, Easter season, anyapin, pati itang Ascension, mag-move ya po. Mag-move ya po, basta you count 40 days, apin po ito. Oning kanya pong kirakalan Eastern Church, ila pong tutukyan de pamurintan down the 40 days. Kasi from the Acts of the Apostle, it is mentioned po on the 40th day Jesus ascended nga na po. So, tikyan de po ito. Oning ikatamo po as the Western Church, impong kakatamong celebrations, our important celebrations lands on a Sunday. Napin po, instead of celebrating it on an ordinary day, the 40th day, wari po kaya katamo, Sunday is always the Lord's Day. So, mumove tayo po, itong Sunday, next to the 40th day of the Ascension, napin, kanya po kanyan Sunday, pagmasusyan tamo ito. Mas ipaliwanag niya po siguro kaya katamo yan among mon, kaya niya po looking forward kay Sunday, which is tomorrow, uling niya po discuss niya po sigurado yung Ascension kanyan, na tamdaman tamo rin po, sana, awsang kaya po nandin ako pakibadan sabihan ko sana, discuss mo na yung witang 40 days of Ascension niya po, bangka nito. Kasi po potang mamuklat kayo pong reflections for today, ating ka pong option. The first option is the Ascension liturgy. Second option, ini po Thursday on the 6th week, 6th week of Easter. Napin po, options na po reta. Napin po, yamo mo niya na pong bala kanito. Kaya bukas po, kaya looking forward on Sunday po. Yung po kayang Sunday reflections. Going back to the gospel po, para ganyan. In reaction ko po, kalupadaretang at may masa ko pong commentaries, kawang is the word ng commentaries is, nanong buri na sabyan ning Ginoo, kanitang saguli na mo akit yuko, saguli na mo aliyo na ako nga na po. Ninupin naman ni tao na balo mo meteyo, kay pepakit siyang pasibayo, kaya bere, kasulo ding sinagulipot ang kay sabyan na makunay na naman. O di bala mo, babalik mo itang lungkot, lakwanan ako na naman. Bala mo, imaginan ko po, ating kang kapatad o pengaring magobra abroad, minuli amig bakasyon. Punta kayo yan na naman, makunan na naman. Ita na naman bayat ang popaitan lungkot nga rapin. Magumpisa na naman napin, kata sabi napin ni Meto kaluguran. Siguro diyang 5 beses, mumuli ng asawa ko nga na makatipla ng beses. O balang po tangatad kikang airport, kikyak kong kikyak nga na po. Kaya sabi ko, kapamesane nga ako po. Tabalo nga na itang feeling mo kay sarili mo, lakwana ka na naman. Ika na naman dili. Karen kaya kang anak, nganapin po. Siguro nga ako po, itang my first reaction is, ini feeling da rin apostles, din talatukin ng Ginoo. Balo mo meteyo, pe pakit siyang mes pasibayo, at niyang pakit siyang pasibayo, sabihan na, makuna niya na naman. Wari po niya. Ba pwedeng manatili niya? Bangka nito itang karelang tulat saya, tuloy-tuloy na ngarapin po. Pero sasabihan na ng Ebanghelyo tamo, Ali, that is the power of the resurrection. Nga na po, the power of the resurrection is the then and now. Ronano ito. The then and now. Tingko po nga kakit kay Facebook, before, after. Nga na po, nanitang before, an old picture of yourself, after. Nga na po sasabi, ikang yeni, potang lawin mo yung sarili mo kanita, ang pongeni. Ating bang pamiyaliwa, sigurado atin, nga napin po. Bigmisa ko po keng kana kung metong karetang barangay na ibatan ko my first Paris in Salapungang Candaba po. Ating po metong barangay, banda niya po king Bulak, Nueva Ecija. Minagkada ko pong mag-miss on the first day of their novena. Nang kaya kita po ka na ako, metong na po reaksyon na king kasaya. Alam mo itong masaya nga ko, ay salamat, tumaba ka rin.
Utapi reaction da. Nung ikay naririto, kami nalulungkot nga na po. Taganod lang po kasi. Kahit na nung gawin namin pakain sa'yo, hindi ka tumaba. Ngara po ka na ako. Buti na lang ngayon, nakita ka namin, sumaya kami. Tumaba ka. Ewari po, that is the then and now. Wala mo papakit na po ng gospel tamo. Even on the last part of the gospel, sasabihan po, in katutuan, sasabihan ko kayo, tumangis kayo at lungkot, dapat nga na po, inyato tumulaya. Lungkot kayo, dapat ingkay kong lungkot, miyalilan tula. So po talalawin tayo po, the power of the resurrection po kano is, then, after the suffering of Jesus, sinubliyang mebye. Bala mo sasabihan na kaya katamo, that is the power of our faith. Ika nga ting kasalpantayanan, daralang kasakitan ngeni, after, subliing kaya kang tula at saya, anting sasabihan na po, miyalilan tula. O ni pimasanting apagan nakakakatamo, when you're feeling down, harapin po, and madidepress na ka, o kaya papagal na kakaring sabla-sablang bagay, feeling mo kayong sarili mo, nanuping tutuki, sabihan na ning ginuki ka, ating pantutuki, mas matindi, tumula ka, karing sabla mong sakripisyo at pagal kimbye, uling iting pagkalub na ning Diyos, kaya ka, this is the power of the resurrection.